Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Today we're going to do the part 3 of our Etabs tutorial for RC. Ang gagawin natin today ay magdodraw tayo ng beams and columns. Huwag na nating patagalan and let's start. Okay guys, here is our Etabs. Ito yung ating natapos last time. Pero bago tayo mag-start na mag-draw ay may mga dapat lang tayong tandaan. Una, kapag nagdo-draw tayo ng beam, itong nasa baba, itong lower right corner natin na one story, papalitan natin yan ng similar stories. Okay. Kasi, kung matandaan nyo, last time meron tayong ginawang master story and that is our second floor. Nandito tayo sa ating plan view ng ating second floor. Now, the thing is, kung ano ang ating gagawin sa second floor plan natin, ay yun din yung mangyayari doon sa mga floors na kung saan naka-the-same sila with second floor. Nung nakaraan, ang ginawa natin, if you could still remember, si second floor ang master story at naka-the-same doon si third floor at saka si roof deck. Okay, so kung anong gagawin natin sa second floor, gagayahin lang nung mga ibang floors na nakasimilar sa kanya. Next, bago tayo mag-draw, kailangan tandaan din natin na check muna natin or check muna natin yung ating plano. So punta tayo sa plan. Ito yung ating ground floor to roof deck beam layout. Okay. Ngayon, titingnan natin alin dyan yung ating mga girders and intermediate beams or yung ating mga cantilever beams kung meron man. So check natin. We have here B8 as our girder. Ayan. Yan yung mga beams na at nakapatong mismo sa ating mga column. Tapos, meron din tayong intermediate beams. Yung mga intermediate beams naman ay yung mga beam na nakapatong sa isa pang beam. Okay, so ano yung mga yon? Meron tayong B16, B19, okay? And then we also have our B17, B18. Tapos, meron din tayong mga cantilever beams, yung B10, B11, and so on and so forth. Tapos, nandito naman yung ating roof beam layout. Okay, so balik na tayo sa ating Etabs. Pinalitan na natin from one story to similar stories. Then we can start now drawing our beams. Now, we have two ways para mag-draw ng beam. Una, pwede tayong gumamit nito, line, or itong isang tool dito, yung quick draw beams, columns sa plan, elevation, and then 3D. So una, try muna natin yung lines. So click natin yan. Tapos may lalabas dito sa baba, lower left, na properties of object. Now, papalitan natin dyan yung property. At ang ilalagay natin dyan, syempre, yung property ng ating beam na ginawa last time. So, unahin natin yung ating mga girders. Lagay natin 250 by 400 tayo. Okay. So, click natin yan. And then, punta tayo sa ating window. Yan, makikita natin na may arrow pataas. Kapag ganyan na yung cursor natin, ibig sabihin, ready na tayong mag-drawing. So, ganito mag-draw kapag line yung pipiliin natin. Tatapat natin yan doon sa ating grid point. Click. And then, going to the end point. At laging tatandaan, kapag horizontal, ang direction natin ay always going to the right. And then, click to the end point, grid point natin na andyan. Then, click enter. So, pag pupunta tayo dito sa kabilang window natin sa 3D view, kung ano yung ginawa natin sa second floor, makikita natin na nag-reflect din dito sa mga similar stories niya. So, ipagpatuloy lang natin yan. Oh, by the way, hindi pala ito yung girder natin. So, palitan natin yan, burahin natin. So, let's select that object. Click natin yung select object. Click natin siya and then let's delete. Ulitin natin. Dahil yung ating girder ay nandito pala sa B4. Okay, along with this grid line. Okay, nasa A3. So,
click natin ulit yon, yung line natin, check natin yung property, and then we can start drawing. So, ulitin natin, click natin siya sa grid point, then going to the right, sa endpoint natin, another click, then hit OK. So, ayan na siya. So, gawin din natin sa baba, click, going to the right, click ulit, enter. So, ganun lang kadali kapag horizontal, no? Ngayon, kapag vertical naman, yung ating gagawin, kung sa horizontal, going to the right, kapag vertical naman, always going up. So, ganito siya. Click natin yung ating point, then up. Tapos, next point. Click ulit natin yung grid point na yon, and then hit enter. Now, merong mas madali na way para gawin yan, para hindi na tayong maraming click. At yun yung tool natin dito sa baba ng line na quick draw. So, piliin natin yan, and then palitan natin yung property sa baba. So, again, we have our girders first. So, 250 by 400. Okay. So, kapag quick draw, tatapait lang natin siya dun sa linya, at siya nang bahalang mag-drawing. Okay, so that's it. Kapag draw na tayo, mas mabilis siya kaysa dun sa unang method. Next, i-draw naman natin yung ating mga cantilever beams. Ito. Okay, so let's go back to our Etabs, and then let's start drawing. Pagpatuloy lang natin. And we're done. Nagawa na natin yung ating girders and then our cantilever beams. Now, we will start drawing naman yung ating intermediate beams. So, let's try. So, we have here, palitan natin yan, yung property natin, nung mas maliit. Okay? So, that is our 200 by 400. So, for this beam, try natin yung 200 by 400 muna natin sa intermediate beam. Okay. So, click natin. At kung sakali man na mag-fail, mag-adjust na lang tayo later on. Okay, so we're almost done with our beams. Next, kung okay na tayo dyan, let's select object muna, and then let's take a look to our plan. At our plan, actually. Next, ito na. Tapos na natin. Pero meron tayo dito dalawa pang intermediate beam na kailangan nating i-draw. So, para magawa natin yan, may isang method. Kasi ang problema natin dyan, wala tayong points dito. So, one way is gagawa tayo dyan ng point, or i-replicate na lang natin yung beam na katabi niya. So, kailangan malaman natin yung distance kung saan natin siya ilalagay or i-replicate. So, balik muna tayo dun sa ating plano. Check natin yung floor plan. Makikita natin dito at 2.15 meters andoon yung ating intermediate beam. Kaso, kailangan natin ng center to center. So, bawasan natin. Okay? So, kung ito ay 300 by 400 yung gagamitin natin na column, so, yung kukunin natin yung center, ang ibabawas natin 150. So, 2150 minus 150, that is 2,000. So, now, click na natin yung ating beam na i-replicate. Go to Edit, Replicate. Ngayon, makakakita tayo ng bagong window, the Replicate window, at ang gagamitin natin ay linear. And since going to the X direction, yung along X direction yung ating i-replicate, ay punta tayo sa DX. Okay, if yung distance natin ay going to the right, positive yung ilalagay natin. Pag going to the left, negative. So, let's start. DX natin, so 2150 minus 150, so that is 2,000. So, that is 2 meters. Click natin apply. Makikita natin
na-replicate na natin siya at that distance. Hit OK. Now, ang isang problema dito is dahil itong beam na to ang na-replicate natin, pati properties niya na-replicate. So, ang gawin natin dyan, deselect muna natin. Select natin yung na-replicate natin. And then, let's go to Assign, Frame, Section, Property. At palitan natin siya ng 200 by 400. Apply. Click OK. So, kung makikita ninyo, nilabas na niya yung mga properties natin. So, para maalis yan, let's go to Assign, then Clear Display of Assigns. Okay. Next. Ito namang B19. So, ganun na lang din yung gawin natin. I-replicate natin itong B7 sa B19. At ang distance na yun ay 1680. So, let's do it. Click natin yan. And then, let's go to Edit, Replicate. Now, since going to the Y direction or along Y direction yung i-replicate natin, papunta siya doon, papalitan natin tong dx ng 0 at yung dy ang lalagyan natin. That is 1 point. Let's check. 1.680 meter. 1.680. Let's hit apply. Ayun. So, na-replicate na natin siya. Click OK. And then, palitan natin yan dahil yung property niyan ay iba din. So, let's click Assign, Frame, Section Property. Let's choose 200 by 400. Apply. OK. So, ayan na siya. Now, let's clear the display of assigns. Okay. So, we're almost done with our beams. Ngayon naman, punta tayo sa ating roof. So, click natin tong window natin. Let's go up. So, kung makikita ninyo kung anong ginawa natin sa master story, yun din yung nangyari sa third and roof deck. And here we are sa ating roof level. At kung titingnan natin yung ating plan, this is our roof beam layout. So, let's go back to our Etabs at ang gagawin lang natin dyan, baba tayo sa ating roof deck level. Palitan natin ng 1 story. And then, i-replicate lang natin itong nasa ating roof deck papunta sa ating roof level. So, piliin natin. Oh, by the way, para mas madali, hindi na tayo magbubura. Since itong beam na to ay diretso yan, pag click natin, at magbubura rin lang tayo kapag na-replicate natin yung buo, ito na lang ang ating replicate. Okay, yung dalawang maikli. So, napili na natin sila. Let's go to Edit, Replicate. Then, ngayon naman, gawin natin Story. So, saan ba natin sila i-replicate? Doon sa roof level. So, ayan na yan. Na-click na natin. Let's hit Apply. Then, okay. So, kung makikita natin dito sa ating 3D view, andito na sila sa taas. Okay, let's go now to our plan window. Tapos, punta tayo sa taas. So, eto na yun. Ngayon, ang gagawin na lang natin dyan ay mag-draw ng beam dito. Now, kung mag-quick draw tayo, ang pipiliin niya ay yung buong line na ito. Okay. Dahil wala tayong nilagay na point sa part na to. So, ang gawin natin, let's click the line. Tapos, yung property natin, mamaya na lang natin palitan. Okay? So, laging tatandaan pag vertical from bottom going up. So, click natin yung grid point. Then, the next grid point. Sorry, joint pala yan kasi wala sa grid yan. Click natin, then enter. Tapos, ganun din sa kabila. Click natin yung grid point,
then pili natin yung join. Okay, hit enter. Then let's click the cursor here. Tapos ngayon ang gagawin natin, itong lahat ng to, since roof level naman na iyan, wala masyadong dadalhin, ay select natin sila lahat. Yan. At palitan natin ng property. So let's go to assign, frame, section property. Gawin natin 200 by 400. Apply, okay. So, eto na siya. Now, burahin muna natin or clear natin yung display of assigns. Then, okay na siya. So, review natin. Okay, ayan na yung ating mga nagawa. Second, third, roof deck. And then, we have our roof beam. So, tapos na tayo sa ating beams. Pero bago tayo mag-proceed, check muna natin. Baka may mga nag-overlap. So, para i-check yon, let's go to Analyze, check Model. Then, select natin lahat. Click OK. Okay, model has been checked. No warnings. So, let's proceed to our number 2, drawing of columns. Ngayon, kapag nagdo-draw tayo ng ating columns, dapat ito ay naka one story lang. Okay, kasi kapag naka-similar stories yan, or all stories ang mangyayari dyan, mula sa base hanggang dun sa tuktok yung i-drawing niya na column, which is hindi pwede. Dapat one story lang. Okay. Let's go to our plan first and let us take a look sa ating columns. So, ito yung arrangement ng columns natin from ground to roof deck, and then ito naman yung sa roof level natin. Let's go back to our Etabs. Yan. And then, let's click the quick draw columns. Itong tool na ito. So, click natin yan. May lalabas ulit na bagong window. Ito yon, Properties of Object. Palitan natin yung property natin ng column na gagamitin natin. 300 by 400. Now, ayan. Kapag ganito na yung tsura ng cursor natin, ready na tayong mag-draw ng ating column. Okay. So, start na tayo. So, pag yan, nakita ninyo yung red dot dyan, yung crosshair na red, ibig sabihin nasa gitna yan or pasok sa center ng ating grid. Click natin. Then next. Next. Okay, dito ulit. Then here. And then, okay. So, kung mapapansin ninyo, ang orientation niyan iba doon sa plano natin. Si Etabs kasi yung kanyang default ay yung mas mahaba. Yun yung nakahiga. Pero papalitan natin yan mamaya yung orientation niya. Hit muna natin yung enter dahil tapos na tayo sa second floor. Okay, and then now let's go back. Let's go up sa third floor naman natin. Sabay-sabay na lang natin ayusin yung orientation mamaya. So, tuloy-tuloy lang natin. So, kung nakikita ninyo dun sa ating 3D view, kung ano yung natatapos natin, ginagawa niya. Akyat tuloy tayo sa roof deck. Ayan. Okay. Tapos, doon na tayo sa roof level natin. Ito na siya. Okay, here we have our columns. Ayan. So, na-draw na natin yung ating mga columns. Next, click natin tong cursor natin. Ayan.
Then, ugaliin natin na mag-check lagi. So, analyze ulit, check model, and then, okay. Model has been checked, no warning. Okay, wala tayong problema. Ngayon, ang problema na lang natin, paano natin paiikutin itong ating mga column. So, punta tayo dito sa select. Click natin to, select, and then properties, frame section. Tapos, piliin natin yung ating column section. Ayan, 300 by 400. Or, pwede rin, ganito na lang. Select natin, and then, let's go to object type. So, object type natin, column yon. So, lahat ng column masa-select. Click natin yung select. Ayun. So, nag-reflect dito sa ating 3D. Close na natin yan. Tapos, punta tayo sa assign, frame, then, local axis. Click natin local axis. Tapos, rotate by angle. Palitan natin ng 90 degrees. Click apply. Click OK. Yan. So, nabago na yung ating orientation. Now, clear natin yan. Let's go to assign, clear display of assigns. Okay. So, tapos na natin gawin yung ating columns. So, that's it. I hope you enjoyed our video, and for more videos, abang lang tayo sa ating YouTube channel. Let's hit the subscribe button and the notification bell para hindi tayo mahuli kapag may bago tayong video. So, until next time, bye-bye!